Kumusta? Ako si Comman Daniel. Ang video na ito ay tungkol sa Trumpet Number no. 2 sa Banal na Biblia sa Aklat ng Pahayag. Trumpeta Number no. 2 sa paglipas ng panahon ay humahantong sa Bowl Number no. 2. Ang video na ito ay bahagi ng dalawa ng trumpeta bilang dalawa. Ang unang bahagi ng Trumpet Number no. 2 ay nagsimula noong 20 ng Nobyembre taong isang libo at 1880, nang ang International Space Station ay inilunsad sa mataas na altitude space. Dahil sa deep sea mining ng tao ang lahat ng buhay sa dagat ay mamamatay. Magsisimula ang deep sea mining sa 2025. Magmimina sila ng mga buko sa sahig ng seabed. Sinasabi ng Biblia na papatayin ito ang lahat ng nabubuhay na kaluluwa sa dagat. Ito ang hitsura ng mga nodule. Ang mga ito ay gawa sa mga rare earth metal tulad ng manganese, cobalt, cadmium, copper, silver at iba pang mga metal. Gusto ng mayayamang kumpanya na gumawa ng mga baterya ang mga metal na ito. Hay ako si Mandy. Bakit kailangang patayin ng mayayamang kumpanya ang lahat ng buhay sa karagatan para lang makagawa ng mga baterya? Hay ako si Barnacle Bill. Hindi ito kailangan ng mga mayayamang kumpanya ngunit ang mga tao ay nasinungalingan at pinaniwala ang kailangan nila ng mga baterya ng lithium. Sa halip ay maaari silang gumamit ng electric magnetic energy na libre o maaari silang gumamit ng hydrogen. Ngunit sa halip dahil sa pagsuway sa Diyos, sinisira nila ang lupa at lahat ng nilalang dito. Tingnan natin kung ano ang babala ng trumpet number 2 sa Biblia. Sinasabi ng Apokalipsis kapitulo 8.8 hanggang 9, at hinay pa ng ikalawang anghel ang kanyang trumpeta, at ang ikatlong bahagi ng dagat ay naging dugo, at ang ikatlo sa mga nilalang na may buhay sa dagat ay namatay. Iniisip ng kaibigan ni Barnacle Bill na si Bazo na sa oras na bumagsak sa dagat ang International Space Station noong Enero taong 2031, madali na nating makikita ang pagpatay sa mga nilalang sa dagat. Ito ay dahil magsisimula ang deep sea mining sa 2025. Tatlo vial o ball number 2 sa verse tatlong sabi at ang ikalawang anghel na nagpapakita kung ano ang gagawin ng sangkatauhan sa mga nilalang sa dagat ay ibinuhos ang kanyang mangkok sa dagat at ito ay naging gaya ng dugo ng isang patay na tao. At ang bawat buhay na kaluluwa ay namatay sa dagat. Ilang gusto ng mayayamang kumpanya na magbenta ng mga baterya. Lumipad tayo sa oras at tingnan ang isang video ng mga mayayamang kumpanya ng pagmimina. Makikita natin kung ano ang kanilang iniimbak para sa buhay dagat at mga mineral sa ilalim ng dagat. Ito ay isang barkong pangibabaw. Dito ginagawa ang pangunahing bahagi ng pagproseso ng ilalim ng dagat. Ito ay isang kolektor, isang magandang pangalan para sa isang higanting vacuum cleaner. Sinisipsip nito ang tuktok na 10 hanggang 15 pulgada ng ilalim ng karagatan at ipinadala ito sa isang tubo sa isang hydraulic pump pababa sa 4,000 hanggang 5,000 metro o 4 hanggang 5 kilometro. Sa milya na 2.5 milya hanggang 3.1 milya pababa. Kapag ang kolektor ay nasa ilalim ng karagatan, ito ay gumagalaw sa mga rilis ng traktora at ginagabayan ng barko gamit ang GPS. Ito ay konektado sa barko sa lahat ng oras. Nagsisimula itong sipsipin ng lahat ng buhay dagat sa sahig ng dagat gayon din ang buhangin at mineral. Lumilikha ito ng collector plume ng pinong alikabok at buhangin tulad ng ginagawa ng iyong sasakyan kapag nagmamaneho sa maruming kalsada. Sinasakal umano ng plume na ito ang sea life sa ilalim ng karagatan at hindi makontrol ng surface ship. Victor ay nagbobomba ng lahat ng mineral, buhangin at sediment at ngayon ay patay na sea life hanggang sa hydraulic pump. Ang orange round machine na ito ay ang hydraulic pump sinisiksik nito ang halos lahat at itinatapon ng ilan sa ayaw ng mayamang pagmimina. Ibig mong sabihin tulad ng lahat ng buhay na patay sa dagat, nakapatay na sila o pumapatay na ngayon? Ngayon ang buhay dagat ay dinudurog hanggang sa mamatay habang dinudurog at binomba nila ang sediment at ang mga buko hanggang sa barko para sa pagproseso. Wow! Nakarating ako sa napakalayo at napakabilis, sa tingin ko ang buhay dagat at ako ay may mga liko. Ngayon ang natirang sediment, buhangin at patay na mga nilalang ay ibinobomba pabalik sa humigit kumulang 2,000 metro ang lalim. Dito maaaring kumalat ang malalim na agos ng dagat sa karagatan at maaaring mabulunan nito ang mga fix, kaitang, dolphin, balina at iba pang buhay dagat. Sinasabi ng mga kumpanya na ang mga plum na nilikha ay 5% sa discharge pipe at 75% sa ilalim ng karagatan. At ang banda ay tumugtog ng, maniwala ka kung gusto mo, tulad ng makikita natin kahit sa mga pagsubok na daanan, sila ay nagbomba ng ilan sa mga discharge sa antas ng ibabaw ng karagatan. Hindi nila binanggit ang lahat o karamihan sa mga nilalang sa dagat na naninirahan sa buhangin at sediment ay malamang napatay na. Makikita natin ngayon kung ano ang sinabi ng Gripis nang ang barko na tinatawag na Hidden Gem ay nilagyan noong February 2022 at maglalayag sa karagatang Pasipiko noong Oktubre taong 2022 upang magsagawa ng ilang pagsubok na pagmimina. Isa sa ko ngayon ang sinasabi ni Fera Obeid Ala. Kaya eto papalapit na kami sa Hidden Gem. Oo, pagmamayari ito ng All Seas and the Metals Company na siyang kumpanyang talagang agresibong nagtutulak para sa deep sea mining. Ang barkong ito ay near refit dito sa Rotterdam sa February 2022. Upang ito ay handa ng lumabas sa karagatang Pasipiko sa Clarion Clipper Zone upang magsagawa ng ilang pagsubok na pagmimina sa susunod na ilang buwan. Sediment na puno ng tubig dagat na direktang ibinubuhos sa karagatan. Ang mga nilalaman nito at mga epekto sa buhay dagat ay hindi alam. Malinaw, hindi nila nabasa ang Trumpet 2 o Ball No. 2 nanograms aklat ng paghahayag. Ang pagsubok pa lamang ng mga kagamitan sa pagmimina sa malalim na dagat ay nagpapakita ng pagkasira ng industriyang ito at ng mga mayayamang kumpanya ng pagmimina sa karagatan. Marso taong 2023 inaprobahan ng United Nations ang deep sea mining sa kanilang high sea treaty. Nagsalita ulit si Fera, na dagat ay nagtataglay ng napakaraming misteryo ng buhay sa mundo. At sa palagay ko ay dapat tayong tumuon sa pag-unawa sa malalim na karagatan na hindi pag-deploy ng mga barkong ito upang sirain ang malalim na dagat. Balikan natin at tingnan ang pagkawasak ng karagatan at ang kulay ng tubig dagat na gagawin ng deep sea mining companies at ipaalala sa ating sarili kung ano ang hinulaang mangyayari sa Biblia kung ang sangkatauhan ay patuloy na tatalikod sa kanya. Isipin ang 12-12 ng mga barko na tumatakbo 24 na oras sa isang araw, 7 araw sa isang linggo sa loob ng maraming taon. Bawat lugar na pinupuntahan ng mga barko ay magpapakalat ng sediment sa malawak na lugar at bakit lahat ay dahil sa kasakiman ng tao. Pagsira sa dagat, ito ay isang modelo ng kung ano ang gusto nilang isipin mo, napakalayo nito sa katotohanan. Ang mga mayayamang kumpanya ng pagmimina ay hindi nagbobomba ng sediment pabalik sa karagatan tulad ng sinabi nila, ngunit sa halip ay ibinuhos lamang nila ito sa gilid ng ibabaw ng barko. Ito ang nakikita natin sa ibabaw. Isipin kung ano ang pinagdadaanan ng mga mahihirap na nilalang sa dagat. Nasasakal sa latak, hindi makahinga. Ang mga pump sa ibabaw, potensyal na mamatay mula sa pagbabago sa presyo ng tubig. Hi! Ang lumulutang lang sa ganito ay nakakadiri. Ang lahat ng ito ay pula at kayumanggi na bumagsak tulad ng sa isang patay na tao. Ang pagkaagnas nito at parang halaya. Ito ay napakakapal na halos tulad ng maaari mo itong ukit. Pwede mo ba akong paalisan dito? Sino ang gustong lumangoy sa kasuklam-suklam na gulo na ito?